Hello everyone, this is Mhelai Magpantay and welcome back to my channel. 40 in my right car, business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga. So for today's video, ang pag-uusapan natin ay about sa kilikili. Okay, I-share ko sa inyo yung mga product na ginagamit ko sa aking underarm and some tips na rin kung paano ko na-maintain yung kilikili kong ganito. As hindi naman siya sobrang flawless talaga na as in perfect na kilikili. But, alam mo yun, wala akong problema sa kanya and kontento ako sa kanya. Wala siyang ganong chicken skin and yung mga dark shadows na problema natin, number one sa ating kilikili. So, if you want to know more about this video, please keep on watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe on my channel and hit the notification bell down below para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng mga bagong videos. And please do follow me on my Instagram account at it's me, Mhelai90. So, yan, let's start. Ang pinakauna kong ginamit na product sa kilikili ko, ever since talaga guys, ay Tawas lang. Papakita ko sa inyo sa screen kung anong Tawas siya. Alam ko familiar kayo dyan. Nakikita siya sa Mercury or sa Watson. Ano siya, parang powdered type siyang Tawas, then pulbos, na madali siyang ma-dissolve pag nilagay sa underarm. So yun, nung nag-high school ako, syempre, nag-start akong gumamit ng mga product para sa skin ko, lalo na sa underarm ko. Naalala ko noon sa unang sinabi sa akin ng mama ko, wag na wag daw akong gagamit ng mga deodorant. Kasi nakakaitim daw ng kilikili. Siguro para sa kanya ganun kasi nga, yung lola ko, ang puti ng kilikili talaga, as in kahit naman mama ko. Kasi noon daw hindi naman daw uso yung mga deodorant, Tawas lang talaga. Then, pag tinatanong ko yung lola ko, kung anong ginagamit niya sa kilikili niya, lagi ang sinasabi, yung Tawas na buo, yung crystal na ganun guys, yung buong ganun, yun daw yung ginagamit niya sa kilikili niya ever since. And hindi siya din nagdio kahit kailan. Doon ako na gumamit ng Tawas and hindi ako nag-try ng mga deodorant. Na-try kong gumamit ng glutathione na underarm gel, para siyang gel type. Nakatube siya guys. Mabibili niyo siya sa Mercury. Nabili ko siya nun sa Mercury when I was in college. Na-try ko siyang gamitin. Nakaisang ganun lang ako. Parang 99 pesos siya. Ipapakita ko sa inyo sa screen kung anong itsura niya. Yan, ganyan itsura niya guys. And it helps me a lot with my problem about sa chicken skin. Yun yung mostly problem natin, 'di ba, sa ating kilikili. Yung nagchi-chicken skin siya. Tapos yun, nawala naman siya and nung naubos ko na yung isang ganun, hindi na ako bumili ulit kasi okay naman ako sa result. Then, ang pinaka-ginamit ko talaga, yun nga, Tawas. Aside from Tawas, nagkakalamansi ako sa aking kilikili. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Ayan, ipa-flash ko sa screen. Binababad ko siya before ako maligo, 5 minutes. Yan, 5 minutes bago ako maligo ko siya binababad. Then, hindi naman siya talaga everyday. Kung siguro mga twice a week or 3 beses sa isang linggo, okay na yun. Hindi naman necessarily kailangan araw-araw. Pero, depende pa rin. Siguro kung major problem mo talaga yung mga dark shadow sa underarm mo, siguro pwede rin i-everyday mo siya. Then yun yung ginagamit ko. And nakakatulong din siya makapagpa-whiten ng kilikili natin. At saka, isa pa, natural, organic, di ba? Wala siyang masyadong chemical. Kasi yung mga masyadong matatapang na chemical, it can also cause your underarm umitim pa siya lalo. Lalo na pag hindi kayo nahiyang sa mga products sa underarm na ginagamit nyo. Yun pa, kaya ako natakot din mag-try ng iba't ibang deo. Natatakot ako, baka mamaya, okay na ako sa Tawas, tapos nag-try ako ng mga deodorant na may mga whitening effect, tapos hindi ako mahiyang, imbis na pumuti, lalo pa siyang umitim. Kaya talagang nag-stick na ako sa Tawas. In terms naman sa hair, sa kilikili, I do waxing. I'm just doing it all by myself. Sa bahay lang ako nag-wax. Yan, papakita ko rin sa inyo on how I wax my kilikili. Sa bahay lang ako nag-wax and ang ginagamit kong wax
ay ito, yung Glamworks na hair removal hot wax kit. Yan, for face and body na siya, guys. Yung una kong ginagamit yung Eplin sa Watson din. Pero nung na-discover ko ito yung ginamit ko kasi this one has a aloe vera scent. Hindi siya masyadong matapang sa amoy kapag nilulusaw. Yung Eplin kasi masyadong matapang sa amoy yun. Yun. Yan, papakita ko sa inyo sa screen on how I use it. Hindi na ako gumagamit ng yung parang paper strip para tanggalin siya. Okay na ako sa kamay, gaganunin na lang. At saka pag nag-wax, hindi dapat i-wax yung kilikili kapag masyado pang maliliit yung hair, as in, yung sobrang liliit pa lang ng tubo kasi hindi siya kakapit sa wax. Kaya, I recommend if you do waxing, medyo pahabain yung hair ng konti para kumapit siya sa wax. And, yung wax kasi, nakakatulong din siya paano ng hair. Numipis yung tubo ng hair sa kilikili kasi before I tried shaving nung high school ako, naalala ko kasi sobrang na-curious na ako. Hindi pa naman uso yung wax na, diba? Sobrang na-curious na ako sa buhok ko sa kilikili, tapos dinry ko siyang i-shave. And nagulat ako nung tumubo siya. Ang kakapal niya na, sobrang kakapal ng buhok, diba? Nakakainis. Yun, nung nauso yung wax, yun na yung ginawa ko talaga na, yun na yung lagi kong ginagawa. Nag-wax na talaga ako. Hindi na ako nag-shave or yung plucking isa-isa. Ang tagal nun. Kaya mas convenient para sa akin yung waxing. Pag binili nyo to guys, may mga naman siya. May mga direction for you siya. If ever na mag-wax kayo sa bahay, make sure to follow the instruction para hindi rin kayo, hindi rin kayo mapahamak like mapapaso or baka mamaya kapag nag-wax kayo, masyado pang mainit yung wax, nilagay nyo na sa kilikili nyo, baka masunog, diba? Direction naman siya dito, before waxing, during waxing, and after waxing. Tapos some tips habang nag-wax. After ko maligo, ito, di ba dati ginagamit ko yung, yung tawas na nabibili sa Mercury, yung nakaganon, 12 pesos lang yun guys, very affordable, tapos matagal na gamitan na yun. And maganda yun kasi, hindi siya tulad ng ibang tawas na nabibili sa ibang drugstore na parang buo-buo. Yung parang mahirap lusawin sa kilikili. Yung tawas na yun na ginagamit ko dati, para lang siyang pulbo. Like pag nilagay mo siya sa kilikili mo, dissolve na siya agad. Kaya wala siyang something sa kilikiling nararamdaman. Ito na yung ginagamit ko sa kilikili ko ngayon guys. Itong Deonat Aloe Mineral Deodorant Stick, antibacterial, preservative-free, aluminum chlorohydrate-free. Tawas to, tapos naka-formulate lang siya na nakabuo siya ng ganyan. Pero tawas pa rin to guys, and may aloe vera na siyang kasama. Nakalagay sa likod, Deonat eliminates odor all day, non-irritating, non-staining, with no added coloring, and helps moisturize the skin. Sobrang ganda nito gamitin guys. Sobrang niya lang. Sobrang smooth niya i-glide sa kilikili. Ganyan-ganyan lang siya pag ginamit ko siya. Yan, papakita ko rin sa inyo sa screen kung paano ko siya ginagamit after kong mag-shower. Sobrang dali niya lang i-glide sa kilikili. Before niyo siyang gamitin, kailangan, basahin niyo muna yung dulo niya bago niyo siya i-glide sa underarm niyo. Para medyo nalulusaw siya. At saka yung product mapunta talaga sa underarm. Sobrang ganda nito kasi, yun nga, diba, tawa siya. And may aloe vera siya. So, parang dual purpose na siya. Kikili-kili skincare ka na with the aloe vera. And at the same time, siya na yung pinaka-deodorant mo. Siya mismo yung tawas. Lagi dito to use, wet the top of Deonat stick with water and apply to clean underarms after shower. Tapos may mga sizes pa to. May mas malaking size dito. Mahal na yun, yung mas malaki dito. Pero wala pa siyang guys, wala pang 200 pesos. Affordable na rin siya. Ito 159 pesos for 60 grams. Yung 159 mo siguro, feeling ko parang ilang months ko itong gagamitin. Dalawang variant siya. Yung isa, parang blue yung label niya kasi yun yung plain na tawas lang. Pero mas prefer ko to kasi ngayon parang talaga yung aloe vera, diba? Ina-in siya ngayon, parang pwede siya
sa kahit na ano, like sa hair, sa face, 'di ba? Ngayon nga nakikita na kinakain na siya. Interes akong gamitin nga yung Deonat na to na with aloe vera. Mabango siya, guys. Pero hindi naman talaga sobrang bango-bango. As in, minimal lang yung smell niya na scent ng aloe vera. Na-share ko na lahat sa inyo, lahat ng ginagamit ko sa aking underarm. Nagkakalamansi ako. I tried using yung glutathione na gel, na underarm gel para sa chicken skin, and effective siya sa akin nun. Then, yun nga, I use this Tawas with aloe vera and I do waxing. Ano pa ba? Yun lang yung tips na may share ko sa inyo kasi ito lang naman yung ginagamit ko sa kilikili ko. And disclaimer lang, guys, hindi porket umeffect sa akin, it doesn't mean na i-effect na din sa inyo. Pwedeng hindi, pwedeng oo. Iba-iba kasi tayo ng type ng kilikili. Shinare ko lang to sa inyo, guys, to inspire and makatulong sa inyo. That's all for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa aking kilikili story. Please don't forget to subscribe on my channel. Hit the notification bell down below para ma-notify kayo every time na magpo-post ako ng mga bagong videos. And follow me on my Instagram at it's me, Mhelai. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!